Miss Jair. Princess daw siya, guys. Yan, aalis kami, guys. Handa na kami, charot. Dito pa ka, Jim. Abangan niyo mamaya guys pagdating natin doon. I-update namin kayo pag lalakad na pala kami. Tara na. No, aalis na kami, guys. Yan, si ready to go na kami. Charot. Bye-bye! Mamaya ulit! Watching. Ha? Apa-abahan deh. Touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I tried to read your book, but it's too complicated, and I can't know how you feel. Hi guys, and good morning. Laki ng eyeballs ko. Oras ngayon ay 10:35 na ng umaga. Yan, nandito pa kami. Waiting kami. Ella. Nandito kami, nagsasintay kami kasi ikaw pila ka? 21. Ha? 21. Yung number 2. Kasi ika-21 si Papa Ching. Ayan. Ito yung sinabi ko kagabi guys na may pupuntahan kami. Pupunta kami dito kasi sa dental clinic kasi ipapatingin namin yung ngipin ni Papa Ching tapos kay Ella. Marami kami dito, yung iba nasa loob na. Kahapon kami nagpa-schedule. Kasi bawal walk-in dito, kailangan na magpa-schedule. Hintay lang kami para tawagan. Ella! Hi! Suot nila ang damit na bigay ni Mami Em. Ayan. Hindi sa amin, Ate M, bag. Bag Ella. Ate M. Laki na ng eye bag ko. Ang aga namin gumising, mga 7 na. Ay, Daddy. Si Ella guys, oh. Ay, Daddy. Ma, ako na. Ang saya niya. Kasi same daw sila nakadress. May bata na dito guys, nagreklamo. Uuwi na daw kami. Sabi niya. Kasi ang tagal daw. Ila diri inday oh. Gusto na niya umuwi.
Gusto na niya umuwi, guys. Uwi na daw siya. Si Ella, nakichismis. Hi, Ella. Hi, Ella. Origin. Little toys. Ilamak ng mata ni Ella. Ayaw eh. Tanggal. Dogal. Kapaching. Yung oras ngayon ay 1:51 na ng hapon. Malapit na sa kapaching. Kapaching meeting, kapaching. Hi everyone, cellphone, sabi ni Ella. Malapit na. Adan. Adan na. Ella. Ella. Si Ella nandun siya sa harap ng salamin. Pusing-pusing. Di lagi dia. Dili. Yang murid ni Clara. Ella. Nah. Bukan kami tadi ha. Ini apa kami dito? Ella gusto nang umuwi. Hapit na, Daddy. A little toys. Ang tanggal. Ini lagi. Uy, silos. Tinggaran mo dito. Tinggaran mo dito. Ay, parang utiyan eh. Tinggaran mo dito. Ano baboy? Luto mo ba? Suka na ka. Ako na. Na, Pero ang pastahan niya katong rasto mo ilapod na. Oh, mana. Mana ba kayo? Oo, siguro. Sa mo ko na. Sabaw. Inuwa? Sabaw. Sige nang kuan gani. Ma'am, ya upan. Ulit na kuno mi. Ulit na ka? Ano ba na to ka? Sila na kaya Down na diha nga sit down diha.
Bihibra Ella, Bihibra Ella. Bihib Ella, Bihib. Nagugubog. Yan na po siya. Anad man na siya kay electric man gud ang toothbrush. Di lang kay na. Pag-asa ng toothbrush dito mo. Dito po. Garden. Dito. Luha. Tika ka. Sandali. May ibang bata ni mga kuandok dili di pares ani. Ang lisod ka daw? Hanggang. Ah, Pag-duro na eh. open mo. Patay pa na. Ito nakasala ka ha. Bili ko din. May bata. May bata. May papel ko. Hindi na makalang siya. Bakit papel? O para. Kasi nakuha ko lang. Papel ko pa ako. Yung pakito mo wisdom. Lagi. Kailangan ng x-ray. Pero ko din na sila kasi. Ang katura bang tupad may masuksukan din na rin. Ang katong tupad mo ko'y nagpangag. Katong dipasaan ako rin. Ang imong wisdom tooth, wala. Pang na naman yun. Like, you wait. Down, down. Very good. Ay, ano ayun? Unya, ako rin ayun. Mas bilis na. Nya, brush it ka ha. Always ha. Very good. Hey guys, ayan. So, 55 na lang ako. Kita. Wow. Naana. Okay na daw ang teeth ni Ella. Haba-haba na. Ayan, sa wakas. Tapos na. Haba-haba ng oras na hinihintay natin. Ayan, tapos po kami guys. Ang aga pa namin guys dyan. Mga 9. Anong oras na ngayon? Stress na. Pero okay lang naman. Okay yung ano. Dahil tapos na yung pag natin sa ngipin ni Ella. ngipin ko. Yan. Salamat pala sa Salamat sa Diyos. At Sabi ni Ella. salamat din sa sponsor. Yan. Sponsor kasi ito guys. Kaya Oo. matagal na sana kung
pagpaano nito kasi kaso wala pa sa ng oras tawagan. And may marami pa akong singaw, yung hindi pa pwede. Kaya ngayon, okay. Thank you, thank you again. Okay, ma'am. Kay Ate Maribek. Ayan, ang sponsor nila Papa Ching. Si Papa Ching lang yun, kaso, like, iwan ako nung birthday ko para kay Ella na din. Pauwi na kami, guys. Hindi kami diretso. Mamaya na ulit. Hi! Baka na ito, Sunny. Pani siya ni! Hi. Let's go! Mari-mari sa sini. Mari-mari sa sini. Pauwi na po tayo, guys. Pauwi na tayo, guys. See you in Bahay Kubo. Grabe guys, ang init. Nakalimutan namin magdala ng payong. Oo. Si Ella, nabilad na sa init. Nako. Tapos, hindi ka na nabuhat na maayon sa init. Balik ka na ako dito. Abang ka. Ala ka? Lagi. Gumitin na ha? Saging. Oh, kana. Ini, ano? Ini Tawag ko na kanina niya. Dawag din ang aliman. Wala na lang. Ato dito isda. Tara daw. Kailangan mo ito dilapit. Imot ko! Ha? Imot! Imot! Imot ujin! Agad! Imot ko! Next time na to. Next time. Abi na ako. Sobrang dilim guys. Ay, ito na. Pupunta kami sa fish shop. Ayan, kasi may titingnan kami doon. Tapos magtatanong na din kami. Ella. Maayos na yung ngipin ni Ella. Tapos kay Papa Ching. Ayan. Tanawa. Manila yelo. Maklaro lagi. Kahit kan o. Murag na kung crossbreed na guro na. Try ka to eh. Ini gapi. Dito eh. Hoy. Tira. Hoy. Bumili kami ng tinapay guys. Slice bread tapos Tira. ubi, cheese, pandesal. Binili namin. Ella. Dito. No,
ka ba gusto mo eh? Wala ko masabi. Ha? Wala ko masabi. Dito, oh. Namili kami ng tinapay, guys. Papatsing, wala pang tanghalian. Kapan? Yo. From left ko na. Uwi na kami. Hi guys! Uning afternoon and ising na lang and video and mama call is iitog and buka and ito. Hi! Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Ngayon lang kami nagbukas ng camera ulit, guys. Kasi kanina pagdating nagpahinga kami agad kasi napagod kami. 7 AM kami, guys, nang nagising. Na dapat mostly nagising talaga kami is 9. Yan kasi ako matagal talaga akong makatulog sa gabi. Ayan, gumising kami na maaga, guys, kasi para mauna kami. Yun. Pagdating namin doon, marami nang nakaabang. Pang 29 si Papa Ching. Pang 21 pala. Tapos si Ella. Ayan. Natapos kami, guys, mga 3 na. 3 PM na. So, yun yung video namin kanina na nagpasalamat kami sa sponsor namin. So, yun yung palabas na kami. Ayan. Nung dumating kami dito, guys, sobrang napagod talaga kami. Lalo na si Ella, guys, nung alam nilang doon. Grabe, nung uupo na naman siya, hihiga naman siya, sayaw-sayaw naman siya. Gusto na talaga niya umuwi, guys. Naboring na si Ella doon kasi siya lang yung bata na nandun. So yun, gusto na niyang umuwi. Hihila na kami niya Papatsing na uwi na daw kami kasi paggabi na, ang gano'n. So yun, si Papatsing, wala yung kain, guys, lang tanghalian. Yung kinain niya lang ay yung biscuit na dala ko na baon namin ni Ella. Yan. Buti na lang kami ni Ella, nakakain kami nung 11, lapit naman 12. Naghanap ako ng makainan dun, guys. So yun, nakahanap ako ng maliit na karindel sa tabi-tabi lang. Yan, umorder ako ng isang kanin, tapos nilagang baboy. Yun yung ulam ni Ella. Tapos yung tira ako yung kumain. Yan, nabayaran ko is 50 pesos. Yan. Ayun, Papatsing, kasi doon siya sa loob, guys. Yan. Akala niya kasi maaga kami matapos, kaya hindi siya kumain. Inabutan pa kami ng alas 3, guys. Ayun. Ayan, tapos wala din kami payong, guys, nadala, kalimutan din namin. Yan, naglalakad kami, sobrang init. Yan. Sakit mo ulo? Masakit daw yung ulo ni Ella. Inamdahan water, dali, dali. Tayo na, tubig, be. Kasi sobrang init kasi kanina naglalakad kami, wala kaming payong. Nakatulog si Ella kanina, guys. Bago lang yung gumising. Then, hindi malikot ngayon kasi kulang pa sa pahinga. Putda Ella. Ayan, ngayon nagluluto si Papatsing ng sisig, yung binili ko sa grocery. 35 or 35 or 40 pesos yata yan nabili ko. Ayan yung ulam namin, guys, ngayon. May chicken pa kami natira dito, isa. Dalawa yan, guys, kinain na ni Papatsing yung isa. Yung binili namin kanina, saging, tapos sliced bread. Yun lang yung binili namin, guys. Ngayon, mag-ano sana ako sa ukay-ukay kasi wala nang kasya sa akin, guys, na mga pants, panlakad na shorts kasi masikip na sa akin kasi lumaki na yung waistline ko, char. Kasi medyo nagkaroon ako ng laman, guys. Ayan, dati 26 lang ako, 27. Yan. Wala ang taon na Inday. Medyo maanghang daw yung sisig. Itlog na lang, ito yung itlog. So, ayan. 27 or 28. Yan yung ko.
Simula na nag-lockdown guys, doon ako nagkalaman. Naglaman kain. Stress eating yata yung nangyari. Problema Yung na problema ko sa sa anong lockdown guys. Inaan ko sa kain. Kaya yun, bigla akong nag-boom. Yun. Para na akong budbud. Yung damit ko dati hindi na halos makasya sa akin. Kasi sobrang liit ko noon guys. Maliit talaga ako. Payat ako. Tapos ganyan yung mukha ko guys. Ganyan yung mukha ko. Tapos yung bewang ko is 26 lang. Ayan, ngayon 27 yata ako or hindi ako sure. 27 or kasi yung ginagamit ko pag umalis ako guys, yung short na pambahay. Hindi naman halata na pambahay lang siya. Ayun. So, ayan, okay na yung ngipin ni Papa Ching. Ano man? Ayan, akala ko sumakit yung pinastahan ni Papa Ching. Mura lagi siyang aslog na, kaya gisagol iba na. Suka ni. Suka. Sabi ko parang umasin yung amoy. May iba po mang nilagay sa Papa Ching. hanggang eh. Parang nila suka daw. Suka. Ay, sisig yan guys, na ready to cook na siya. Medyo ako nahilo ako ngayon guys. Basa lagi. Basa lagi no? Yung sisig mo. Ha? Saan ba yung sisig mo? Diba? Uga. Medyo basa siya guys. Nagulat ako sa sisig. Medyo basa. Kuman. Lami, may lami. Ay, di ko. Ayan guys. Tapos ang Papa Ching, magluluto na lang siya ng itlog para kay Ella. Kasi si Ella, hindi kakain ng sisig. Medyo maangkang pala siya guys. Yun lang yung video natin ngayon guys. Okay. Malak muna kami. Mabigat yung ulo ko. Haman, inom tubig. Sabi ni Ella, pagsabi ko na mabigat yung ulo ko, sabi ni Ella, man, inom daw ako ng tubig. Yan, Isa dati kasi yung kanya. Oh, nice. yung ano na lang kay Papa Ching, pasta na lang, cleaning na lang sa amin. Sabi ko Papa Ching, mag-ipon siya para pang cleaning siya. Kailangan talaga kasi guys na mapa-cleaning na kaming tatlo. Ayan, gusto lang namin magpasalamat sa sponsor namin. And si Ate Maribek. Maraming salamat Ate Maribek sa sponsor niyo po para sa ngipin ni Papa Ching. Ayan, sinali ko na din si Ella kasi nga po hindi ko naman inubos yung para handa sa birthday ko noon. Nagtira ako kasi para kay Ella. Kasi kailangan din ni Ella na yung ngipin niya. So yun po. Papasalamat po ako kasi yan okay na yung ngipin ni Papa Ching. Yung ano daw, nagsabi ng doktor, okay pa daw pastahin. Kaya hindi ko na lang pinabunot yun. Kasi ako guys, pag ako, ayaw ko din na ibubunot yung ngipin niya kasi ako, yan yung advice kasi sa amin nung dentist namin dati na hanggat kaya i-save yung ngipin, isi-save talaga. Para, kasi lalo na guys sa amin na paedad na kami, importante talaga na kompleto pa yung ngipin namin. Guys, pag yung bagang mo, puro pustiso na, hindi ka na makakain na maayos, na magkakailid ka na, kailangan talaga hanggat kaya i-save yung ngipin, isi-save talaga yun. Hindi yung bunutin na lang ng bunutin. Yan, kasi yung ngipin is sobrang importante niya. Kaya yan yung sabi ko kay Papa Ching na basta lang talaga yan. Ay hindi ako papayag na ipabunot yan. Pag sinabi ng dentist bunutin mag-transfer kami sa ibang dental clinic. Kasi ayaw ko talaga na ipabunot yung mga ngipin namin.
Eh, buti si Ella kasi buti si Ella kasi matutubuan pa siya kasi hindi pa naman permanent teeth yung kay Ella. Kami ni Papa Ching is permanent teeth na. Ayun, wala nang tutubo sa amin ng ngipin. So, magiging ano niyan, pustiso. Yun. Ayan, sobrang kami nagpapasalamat kay Ate Maribek. Ayan, kasi siya yung naging sponsor ng ngipin ni Papa Ching. Eh, syempre kay Ella. Ayan, maraming salamat Ate Maribek. Ayan, kasi ngayon okay na yung ngipin ni Papa Ching. Ayan, makakain na siya ng maayos. Ngayon pala tayo nakakalakad. Tapos, ngayon lang kami nakalakad, nakaalis para ipaano yung ngipin ni Papa Ching. Papastahan kasi si Papa Ching, ano tawag dito, tumiming pa siya and makapagpaalam siya ng maayos. Yan. Salamat din kami kasi pinayagan si Papa Ching na magpa-schedule siya ngayon. Yan, para mapaayos yung ngipin niya kasi sumasakit na talaga guys. Yan. Maraming salamat Ate Maribek. Yan. Masaya na kami kasi makakain na Papa Ching ng maayos. Tapos si Ella, okay na din yung ngipin niya. Ali, thank you diri Ate Maribek. Ay, salamat pala sa naging sa sponsor sa ngipin ko. Ayan. Hindi ko na pinabunot. Pasta na. No. Kasi Kasi bagang kasi yung hindi ko rin gustong may mabunot pang ngipin, di ba? At basta masip pa, isip talaga, pasta lang. Yun. yung bagang pala yung sumasakit, hindi yung wisdom. Ito. Oh, Wisdom tooth ko. niya. Maraming salamat talaga sa naging sponsor namin kay Ma'am Ate Maribek. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am, at sa family mo. And more blessings to come sa inyo, Ma'am. God bless. Salamat na okay lang ngipin ko. Thank you. Si Will, thank you. Kita na yung dito mo. Thank you, Ma'am. Maraming salamat talaga. And sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, guys, subscribe na. And press the notification bell para update kayo sa mga bagong video namin na ipapalabas. Salamat. Magluluto pa muna ako, guys, ha? Basta at least ingat kayo palagi dyan. God bless. Ina, thank you Ate Maribek, Mama Bek. Thank you, Mama Bear. Ay, di rin. Thank you, Mama Bear. Inaanti mo, tit. Pinakita niya yung ngipin niya, guys. Yan. Nakita niya yung ngipin niya. Thank you, Ma'am. Doktor. Doktor. Sa lahat ng naging patient nila, si Ella yung very good. Kasi sabi nila, open your mouth. Open mouth si Ella. Tapos never si Ella nag-umiyak, nagreklamo, nagpagkwentuhan tungkol sa doktor. Hoy, Daddy. Hoy, Mami. Itaas niya, ha? Kit. Ayan, kain na kami, guys. Makikita niyo sa video, yan, sobrang very good si Ella. Yan. Believe sila ni Ella kasi very good daw na bata. Kain tayo. Oo. Alam. Sisig. Hoy, Mami. Alam. Gusto ko. Bye-bye, guys. God bless. Kain muna kami, guys, ha? At kain din kayo dyan, palagi. Gusto ko. Alam. Bye. Kain, guys, kain kayo. God bless sa lahat. Yan, bye-bye. Huwag susuko. Laban lang.